Mayo pa oras, kabale. Kaya tabi mabilog ang pwersa ng GNN TV44, mabiyala rin mga panahon at mga istoryang dapat yung abalo. Kapamilataning garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. O rin po rin balitang may kalap ganing Lunis, April 14, 2025. Yaku po Benny Ginto at iti ing News Force, Pampanga. Abe, nano mong pakabaldugan mo ka rin campaign tagline. King Angeles, ingamanong dita kasalita, nakalagawa, makadikit ne king apelidong Lasatin. Makibaluan tayong kwento keti, istorya ng Patricia Mamang. Hindi kami masalita, tingin namin laging nasa gawa. King News segment, arekta mismo, lalam ning News Force, Pampanga. Pepasyag ng Pampanga 1st District Representative at ngeni Angeles Mayoral Candidate Carmelo John Lazatin II, inkwento, king gulot ning karelang political tagline na dita kasalita, dakalagawa. King meto nga eksklusibong interview, pepasyag ng Lazatin ing kwento ning karelang pamilya amalwat na king serbisyo publiko. Iba't king kayang ingkong ay Lolo Feleng o Rafael Lazatin, amig silbi ang timong governor ning Pampanga, ang kaking kayang tata ay Carmelo Tarzan Lazatin Sr. Di patunayan kano, nahigit ka rin nga manong lulwal king asbuk, mas panandaman da kano rin memalen, ring serbisyong yampang dareti. Sa aking kaalaman, yung dita kasalita dakalagawa, tagline niya ni Tatang Tarzan. Yung kay Lolo is heart, puso. Yung heart na may L, yan ang pinakasimbolo ni Lolo Pelé. So yung kay Tatang Tarzan, yung dita kasalita dakalagawa, pare-pareho po kasi kami nila Tatang Tarzan, hindi kami masalita. More on, matahimik lang. Ang nature medyo tahimik lang kami. Hindi naman kami statesman. Hindi rin kami talaga ganun kagaling magsalita kumpara sa iba. So, ang naisip lang namin, hindi mo naman kailangan magsalita ng napakarami. Tingin namin laging nasa gawa. So, ang emphasis lagi kung anong ang nagagawa mo para pakinabangan ng Angeleño o ng distrito, yun ang susi para mas matulungan mo mismo ang iyong distrito or ang iyong bayan. Kumpiyansa ay John Lazatin na bistamat tahimik laking salita, mas masikan naman kano karelang gawa, iba't kareng proyektong pangkabulasan, edukasyon at direktang sahop, mibababa kareng tao. Nakakataba ng puso na naririnig mo sa kanila, panahon pa ni Lolo Peleng. Yung naitulong ni Lolo Peleng sa pamilya nila. Yan ang kinikwento nila sa akin. Kaya minsan pag nakikita niyo ako, lumilingon ako. No? Makikinig ako sa sinasabi ng mga elders natin, yung mga magulang natin o lolas natin. No? Binabanggit nila, kilala namin si Lolo Peleng. Napag-aral ako ni Lolo Peleng, natulungan ako ni Lolo Peleng. So parang kinikilabutan ako pag binubulong nila sa akin yun, siyempre nakakataba ng puso at nagsisilbing inspirasyon para sa amin. No? Na naging parte kami, yung pamilya namin, ng buhay nila. Kailangan ipagpatuloy namin ang mga programa ni Lolo Peleng, ni Tatang Tarzan. Dahil siyempre, eto, binibigyan mo sila lagi ng pag-asa. Pakibalwa ning mabilog a kwento, king gulot ning kayang inspirasyon at panlalawe karas king serbisyo publiko, kapamilatan ning news segment, arekta mismo. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. Puwersada ring leader king Central Luzon, king pepakit king kandidatura ng senatorial candidate Benhar Abalos. Ayon report ng Patricia Mamang. Mitipon-tipon lareng gobernador, Vice Gobernador, board members king Central Luzon, kete king Royce Hotel Clark, inyong Biyernes, April 11, bang ipakit ing karelang suporta king kandidatura ng dating DILG Secretary Attorney Benhar Abalos king Senado. Manualaya kanoy gubernatorial candidate ay Vice Governor Lilia Nanay Pineda king kapasidad ng Abalos na makapanatad serbisyo king rehiyon. Governor Hermogenes Sebdane ning Zambales, kumpiyansa king kapasidad ng Abalos. Ang maganda nito, itong pagtitipon na ito, panay leaders.
at nagkakaisa. At ang sasabihin ko, kung meron mang isang karapat-dapat na kandidato na maupo bilang senador, siya yon. Kaya sabi ko nga sa mga sayang kung kailangan pagtulungan yan para masiguro natin kung pwede magawa natin siya number 1. Siya abogado, profesor, naging secretary ng DILG, at saka naging chairman ng MMDA. Wala kang maipipinta sa kanya. Nandun na lahat. Pasalamat naman Yabalos, King Tiwala, dareng leader, kay King Central Luzon. Nung sumambot, isipin nyo naman, lahat ng mga top political celebrities nandirito, mga governors ng Central Luzon, mga presidente ng mga samahan ng mga mayors nila, no? You know, Central Luzon is worth 7.7 million voters. Napakalaking boost ito sa ating kampanya. At hindi lamang yun yung tiwalang binigay nila sa akin, ibang klase, from Pampanga to Bulacan, no, to Nueva Ecija, meron ka pang Bataan, may Aurora ka pa, no, may Tarlac ka, no. So the whole of Central Luzon, isipin mo, ako'y sobrang saya ngayon. kabilang kanu karing tutukan ng Abalos, sing pamangailangan dareng lugal, King Region 3. Ako po. Alam mo, Central Luzon is, tignan mo ang development, talagang grabe ang development dito. Nakikita mo man ng parts ng Bulacan, tinatayo ang airport, ang Clark, no, it will speak for itself, ang Bataan, ang Nueva Ecija, ang Aurora, ang Tarlac, no, all over. So, much more kung pagkakaisahin mo pa yan with one direction, ano pangangailangan ng bawat isa, infrastructure, in terms, let's say, may kanya-kanya kasing problema. Yung iba, it's about flooding, di ba? Yung iba naman, it's about yung mga simpleng kamukha na urban, mga traffic, soil management, soil waste management, etc., etc. May kanya-kanyang problema. Iba, tungkol sa kuryente sa ibang lugar sa Pilipinas, no? So, pero lahat yan naman yan, importante mapag-usapan at maiplano, at importante ang timetable on how we do it. Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang Tutu, King Balen, susugo. Matagumpeng genapan ng eleksyon para King Bayong Governor ng IBP Central Luzon. Ay ng report ng Patricia Mamangon. Formal nang nahalal si Atty. Dick Fernandez, ang dating Pangulo ng IBP Nueva Ecija, bilang bagong governor ng Integrated Bar of the Philippines o IBP Central Luzon Region para sa termino ng 2025 hanggang 2027. Ginanap ang eleksyon nitong April 12 dito sa The Orchid Garden sa lungsod ng San Fernando. 12 abogado mula sa mga Pangulo at pangalawang Pangulo ng 7 IBP chapter sa rehiyon ang lumahok sa halalan. Papalitan ni Atty. Fernandez si Atty. Imelda IQ Tuazon sa June 30, 2025. Masayang-masaya. Ako po ay very thankful sa kanilang support. Nakita naman po siguro nila yung nagawa ko bilang president sa aking chapter na Nueva Ecija. Ang IBP Central Luzon Region ay binubuo ng Pampanga, Bulacan, Tarlac, Nueva Ecija, Bataan, Zambales at Pangasinan. Isang alumnus ng St. Louis University School of Law Batch 2009, pinangunahan ni Fernandez ang IBP Nueva Ecija bilang Best Chapter at kinilala rin siya bilang isa sa mga Best Legal Aid Lawyers sa bansa. Binigyang diin niya na ang kanyang pamumuno ay nakatuon sa pagkakaisa, pagiging inclusive at pagbibigay ng libreng tulong legal sa mga nangangailangan. Bilang bagong governor ay hindi ko sasayangin itong opportunity na ito na mag-serve. Hindi lamang po sa mga indigent clients, sa mga mamamayan, kundi sa grupo namin, sa mga abogado, sa IBP Central Luzon. So, isusulong ko po ang pagkakaisa ng IBP Central Luzon. Magkakaroon po kami ng maraming activities na kung saan madidevelop yung magandang relasyon ng bawat isa. Ito naman ang mensahe ni outgoing IBP Governor Atty. Tuazon sa bagong leader ng organisasyon. To the new governor, I've been barking on this inclusivity. Kasi hindi naman po siguro magagalit ang iba because readily
you would see it. At some point po, parang na-perceive ang Integrated Bar of the Philippine Central Luzon region as exclusive to a group, to some people. So that is my first and foremost sana mensahe sa ating bagong gobernador. Inclusivity is the thing that the region needs. And sa dami po ng bagong abogado ngayon, mga bata, I think it makes sense to inspire them to be active also in the region. Ako po ay Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Atin pang mga paling balita, king pa magbalik ng News Force, Pampanga. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako ay isang Anghelenyo. May determinasyon at dedikasyon sa bawat aksyon. Masipag, tapat, at handang maglingkod. Sa oras na dapat. Makatao at may paninindigan. Malikhain at may inisyatiba. May puso para sa masa, handang protektahan ang kapaligiran. Para sa kinabukasan. Ako ay isang Anghelenyo. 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 Handa ako para sa lungsod. Buong pusong maglilingkod sa inyo. Panandamaning El Nino. Kung toro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ning Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco.
Hindi pa rin balitang dapat tamong tutukan. Pakinabang ng daner ang pampublikong eskwela king Ciudad Angeles yung pamangolektang basura kapamilataning programang Lunes Malinis. Highlight report ng Patricia Mamang. Mamupul na lang recycled armchairs at trash bins sa eskwela a partir ng Lunes Malinis campaign ng Ecoprotect Management Corporation o EPMC. Retireng resulta dareng kilo-kilong single-use plastic a kolekta dareng estudyante, pengari at reng mestra banggawa na bayong gamit. Tinanggap karagdagang 40 armchairs in Gueco Balibago Elementary School kay Ciudad Angeles kay bat may kalikom migit 720 kilos ng single-use plastic. Itine, ang kaduang batch, uling minuna na lang tinanggap 40 armchair at 7 basurahan inyang March 15. Ang aim po kasi ay lahat ng mga nasa primary sana ay maabutan ng mga armchairs. Kaya every delivery po, nakaka-40 kami. At isang classroom ang bawat 40 na mga armchairs. So, kami talaga minotivate namin lahat. Hindi ibig sabihin na primary lang ang makikinabang ay sila lang ang magbibigay. Buong school po pinagtulong-tulungan namin to. Buong community actually sa tulong din ng Barangay Balibago na makakolekta kami ng mga sachet. Kabang 8 basurahan naman ng Bibye, King Tacondo Elementary School, King Barangay Margot. As we promised po that gagawin namin yung makakaya namin, no, to support this Malu project. And I would like to thank Miss Alain, no. Thank you sa initiative, and also to Malu, thank you so much po. We made it, and also we will continue po until next school year and until makapag-produce po kami ng mga maraming shares sa mga estudyante namin. Higit pa king donasyon, layon ning Malu o Lunes Malinis, ing niyampang Kebalwan at Malasakit, king kalikasan. Layon ng EPMC President and CEO Alain Tan na mabawas ang plastic waste at atutukan ng environmental education. Kapamilatan ng suporta ng Congressman Carmelo John Lazatin II at ng Department of Education Angeles City Schools Division, asahan ang mas marakalpang eskwela ing makinabang king proyekto. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susunod. Kaya katamong pakibaluan ng bilining panahon king lalawigan, kilo king 24 oras. Balabalawas pamuring araranasan ing mapali at malisangan na panahon king maraguladake ning bansa. Samantala, magdala na imang pamanuran king Northern Luzon ing frontal system o ing pamisalubong ning mapali at marimlang angin. Bukod pa kaniti, mauran mo naman king western section ng Mindanao, pauli na ng easterlies o mapaling angin iba't king dagat Pasipiko. Ala namang akakita low pressure area king kilob at luwal ng PAR o Philippine Area of Responsibility. Kabalen maging parti ka, king pamagbalita keti King News Force Pampanga. Na anumang kaganapan, isyo, reklamo king kayo lugar, palyari mong ikwento ay sumbong, kapamilatan na rin numero mayakit king kayo screen. Palyari mo namang mag-post king kaming Facebook account. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV 44, ngadilan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo karisam lang Kapampangan. Ailben nyo lang yan ng Lunes, ay may kalapay istorya, ketiking probinsya. Yako po ibeligin to at ini in News Force Pampanga. Balitang tuto, Timbalen, susunod.